Here we go, here we go. Bahay kubo, ito'y kahit kunti. Halaman doon ay sari-sari. Check it out. May singkamas at saka talong. Sigarilyas, may labas pang mani. Ale-ale na mamangka. Pasakayin yaring bata. Pagdating mo sa Maynila, ipagpalit mo ng mantika. Here we go. Pen ni Sarah, pen ni Kutsuyo, di Alcacen. How di Carabao, di Bagutin. All rise. All rise. Sipin na may bilipin, itong pinang namumulaklak sa tabi ng dagat. All rise. All rise. I rest my case. Check. Tong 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 tong, tong tong pakitong kitong. Alimango doon sa dagat. May mataba at may kalbong bakla. Ingat ka, baka kamat. Sisirit-sit, alibang-bang. Sa laginto, sa lagubang. Ang babae sa lansangan. Kung bumiri, parang tanda. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. All rise. All rise. Sayang ng pera ko, pinili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. All rise. All rise. Check this out. Monkey, Annabelle. How many monkey did you see? 1, 2, 3. Asawa ni Marie. Araw-gabi, walang panty. Ayan, GCTV 05. Uncle Lister, migi shoutout sa inyo, ha? Pasensya na kasi naglagay lang ako ng tanmil. Ayan, KCTV 405. Uncle, wow, sayo kaayo. Uncle Lister, nagsayo ko ron. Kay Friday. Ayan, sulod lang mo guys, ha? Nagsayo ko Elis ron, basta Friday. Pinili ng lobo sa pagkain sana, nabusog pa ako. Plain rice, fried rice. London Bridge is falling down. All right. Baba black sheep, heavyweight the wall. Yes sir, 3 bags full of rice. Fried rice, I rest my case. Ayan, ugba, birthday sa akong mama. Ingon ni... Aba, Uncle Lister, birthday sa imo mama. Basig daghay handa diha ba? Happy birthday, advance happy birthday. Sabat oras sa mag labay pakaon diha. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the difference take tomorrow. Love tonight and be the friend. Yesterday's dead and gone, and tomorrow out of time. And it's sad to be April 22 pa. April 22. Sabagay, hapit na.
Come on, lay down by my side. And tomorrow out of sight. And I'm asking if you're tired. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Love tonight, I need a friend. Cicak-cicak di dinding. Hey. Diam-diam merayap. Datang seekor nyamuk. Dia langsung ditangkap. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Love tonight, I need a friend. Take the ribbon from your hand. Shake it loose and let it fall. Layo pa kayo birthday. Oo niya, hapit. Hapit na kumatigaw lang. Okay ra ay ang Lister. Kumusta naman ang sayang at imo kuan ba ha? Sayang at imo YouTube ba kay na unsa to Facebook page? Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Sayang at page nimo ba kay 200k mahigit na. Yesterday's So edi hitabo ato. and tomorrow out of sight. And it's Pagsayo tarong LS kay kuan na meeting unya. Tulo ni kaadlaw mabisi ko. Ayan, Miss siya, gahapon, nag-umpisa, busy ko. Miga shoutout sa iyo, Miss Cha 3. Ayan, Chai 3. Emiliso sa lahat. Ayan, may jacket ka na ha. Magandang hapon. Nasayang yun ako i-bipids kay 2, 3, 4 key followers na karon. Unsa man na, nahak. Bala din mo mabalik ang imo kuan account. I don't care what's right or wrong. Bago lang ko nagbata, nagdiretso ko live. Ayan, salamat host. Welcome, Miss Zay. Ayan, sige. Baba kayo ng bahay, ha? Sayang yung Uncle Lister. Sayang yung ano mo, ha? Kalahin mo, 234 na yung ano mo. Sayang. Datang seekor nyamuk. Kung sa YouTube yan, makatanggap ka na ng ano, Dia langsung. ng anong tawag niyan, lucky. I don't care what's right or wrong. Ihak sa buwan. Sayang. Boss, pwede magbaba ng bahay. Sige, pwede kayo magbaba guys, ha? Pwede. Ayan, Rosadel Bagger, dandam sa host, daan lang. Ayan. Tingnan ko yung bahay mo, Miss Cha. Baka ba hindi pa ako nakadikit sa'yo? Praying so for Yun. Sige. May didikit lang ako sa'yo, Miss Cha. come on, lay down by my side. Ayan, Miss Cha, nandito ako sa bahay mo, ha? May bibigay lang ako. Nandito ako sa bahay mo. Ano ba to? Ferrero. Sarap naman itong chocolate na to. Also, Dale Vlogger, mega shoutout sa iyo. Ayan, Uncle Lister, Miss Cha, dating dikit. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Ayan, gagising ko lang, diretso ako LS kasi mamaya may lakad. May lakad kami. At may meeting. Tomorrow
Kaya hindi ako makaka-live paggabi kasi may pinupuntahan kaming meeting. Sa Sabado pa matapos yung namin meeting tuwing alas 2 ng hapon dito sa Saudi hanggang alas 10 ng gabi. Kaya pag gabi hindi ako maka-live. Ayan guys, dikitan lang kayo. Miss Cha dan ako sa'yo. Yung ayuda. Os, kumusta WH natin? Uncle Lister, ni down paghihapon. Kaya duha ko kabulan ba, wala maka-LS. Wala pa mabalik og up. Ang iya-araw ni down, paghihapon ang iya-araw. Mga duha pa ni kasimana mo up na ni ako kuan WH. Ug daghan man gud mi trabaho, ya matag gabi ipod na timingan na may overtime sa gabi. Mao di ko ka live og gabi. Oh yeah. I don't try to understand. Let the different take tomorrow. Ako Lister mao ba? O lagi wala ko makakuan. Ayan, nag-BM si Colonel George Rivera. Ayan, miki shout out sa imo diha. Mayong hapon sir sa imo pagtanaw. Ayan. Ako Lister, nag-LS di ka ni Agi nga December. Naka-LS ko ni Agi nga December pero gamay ra murag tulora to ka-LS-an. Niya tong October, November murag alanganin ko. Katulora ko siguro ka-LS tong December. Ayan, nag-private message si sige, salamat sir. Okay ra sir. May problema. Sa day karanos, ayan ang Lister na ako diri sa HL Saudi Arabia. Na ako diri sa Saudi. Ayan, Brad Noel, tamsak Brad. Ayan, salamat Brad Noel ha sa iyong patamsak. Maaga ko nag-ilis ngayon Brad Noel. Ayan guys, balik-dik kay Brad Noel. Sayo ko rin naka-LS guys. Subukan natin mag-LS ng maaga. Kasi palagi na lang gabi ako nag-LS. Palagi na lang gabi, madaling araw. Kaya subukan natin ngayon mag-LS. Pang-apat ko na LS ganitong oras. Yung mga kaibigan natin, akala gabi lang ako mag-LS. Every Friday lang mag-LS ako ng ganitong oras pag wala kaming trabaho. Ayan, Miss Chai. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, palablab din guys kay Miss Chai 3. Ayan, at saka kay Brad Noel.
Ayan guys, dikitan lang ha. Yung mga hindi pa nakapagdikit. Ayan sa mga nag-BG. Ayan, sulod-sulod na model. Ayan, James Gibi. Mega shout out to you, James Gibi. Thank you so much for coming. Please connect guys, James Gibi for paangat program. Ayan, paningkamot lang ako, listener. Asa na tong Facebook page ni mo? Pag paano lang Facebook page nga bago, na kay bago nga Facebook page. Pagbuhat lang ako bago nga Facebook page sa Angkulista. Ayan, Miss Chai, ayan, MLS of Brad Noel, OTW, sabi ni Miss Chai 3. Yan, bago ako pag mag-LS ng ganitong oras. Di sanay sa ganitong oras mag-LS. Ayan, Nori Ubasa Vlog. Good morning, host. Mega shoutout sa iyo, Nori Ubasa. Ayan, good morning. Ayan, good morning dito sa mga nandito sa Middle East at magandang hapon sa Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan. Playlist MLS of ho, Damsang ko host. Mega shoutout sa iyo, Playlist 2021. Ayan, salamat. Ayan guys, pwede kayo magbaba ng bahay ha. Pwede kayo magbaba ng bahay at makipagdikitan. Ayan yung mga hindi pa nagipagdikitan dyan. Ayan, connect. Ayan si Playlist 2021 nagbaba na bahay. Ako listener na anak ko ibag-o FB pesos. Nag 7 likes o 8.8 kipalawero. Unsa man na ibukuan bago nga FB page. Kaya ito na ito, niya. Nakalimot ko atong niagi nga nagingong kag FB page. Wala na ako malista. Sanay ngalan sa imo FB page. Ayan na, Playlist 2021, James Gipi, done to you. James Gipi, please return the house of Playlist 2021. Guys, dikitan nyo yan si Playlist 2021. Si Kisses of Bohol. Ayan, nag-LS din yan guys. Maraming isda dyan. Dikitan nyo yan si Playlist guys. Real Christian Puno ang name. Sige. Ako sa screenshot para ako pangitaon niya. Sige. Na-screenshot na ako. Ayan na playlist. May ibibigay ako sa iyo ha. Nandito ako sa bahay mo. Ayan playlist. May ibibigay lang ako sa iyo. Ayan, Henry Di Makautag, Damsok Danos.
Uy, kumusta ka na, Henry? Host Padamsak, LS ko. Ayan na, Dana, playlist. May binigay din ako. Uncle Lister, wala pa akong binaba na bahay. Dan agad. Sabi niya, Uncle Lister. Ayan, magdikitan lang kayo guys, ha? Magdikitan. Ayan, Henry Di Makotak. Kumusta? Tagal na tayo hindi nagkita, Henry Di Makotak. Salamat sa iyong pagdalaw sa aking LS. Ngayon na tuwing Friday, susubukan nating mag-LS ng ganitong oras. Pero yung aking normal na oras talaga ay ang aking LS tuwing madaling araw sa Pilipinas. Ayan, 12 a.m. Pilipinas time at 7 p.m. dito sa Saudi. Yan talaga yung normal ko na LS. Kaso nga lang, pag Friday, susubukan natin mag-LS ng ganitong oras. Ayan, playlist, Miss Chai, Dan Paul sa Lloyds, pasukli. Ayan, Miguel, shoutout sa iyo, Sultan Academy. Ayan, hi host, new. Ayan, may jacket ka na Sultan Academy. Salamat, Sultan Academy. Ayan, playlist Miss Chai, dana po. Kisi sa Bohol, dana po sa iyo, sabi ni Henry Di Makotak. Ayan, kisdikitan ninyo yan si Henry Di Makotak, ating kaibigan yan. At matagal na yan na pumupunta sa aking LS. Ayan, Henry Di Makotak, baba mo yung bahay mo para mabalikan kanila. Sultan, ayan, salamat Sultan Academy sa iyong pagpasok. Playlist Uncle Lister Vlog nasa taas po, sabi ni Playlist 2021. Henry Di Makotak, baba ka bahay, Lloyds. Ayan, Henry Di Makotak, pababa ng bahay mo. Ging TV channel MLSO, mega shoutout sa iyo, Ging TV channel. Ayan, may jacket ka na, Ging TV channel. Nori Ubasa Vlog, Brad Noel, Dan tamsak dikit kalimbang, tamsak sa paggawaan ng tire mo. Ayan, Henry Di Makotak, nagbaba ng bahay guys. Ayan, Sultan Academy. Ayan, palablab kay Sultan Academy guys. Sa Sultan Academy, bibigyan kita ha. Meron pa pala ako. May ayuda ako na ibibigay sa iyo, Sultan Academy. Salit lang at... Ayan, Sultan Academy, na dito ako sa bahay mo ha. Ging TV channel, thank you, welcome. Ayan, baba ka na ng bahay, Ging TV channel. Ayan, Miss Chai, nagbaba. Miss Chai ODW. Lilis, Sultan Academy, dan po, ayan. Lilis, pasukli po, Miss Chai. Ayan guys, si Sultan Academy, nagbaba ng bahay, palablab kay Sultan.
Ayan, Ging TV channel, pakitamsak po ng Bremer. Ayan, sige, Ging channel. Nandito ako sa bahay mo, Ging channel, tamsa ka na. May didikit ako sa iyo, Ging channel. Ayan, Ging channel, may ibibigay ako sa iyong ayuda, ha? Nandito ako sa bahay mo. Playlist, ayan, Saldan Academy, Pasukli, Dragon Gaming, Bisaya, hi. Mega shout out to you, Dragon Gaming, Uncle Lister, Playlist, Ging TV, thank you po, host, pa-ayuda, host, ayan, andun. At bibigyan kita ulit ng ayuda, Ging TV. Dito ulit sa bahay mo, ha, pangalawang ayuda sa iyo, Ging TV channel. 106 na tamsak, tapos dikit bill all. Playlist, ayan, Ging TV channel, pasukli po, sabi ni Playlist, Dragon Gaming, new video. Ayan guys, dikitan lang. Ayan, Miss Chai, Playlist 2021, dan po. Nori Obasa Vlog, Miss Chai, dan Pack, Playlist Dragon Gaming, dan. Ging TV channel, thank you ng marami house. Ayan, welcome, Ging TV channel. Ayan, Henry Di Makutak, Nori Obasa Vlog, dan po. Ayan, sabi ni Henry. Ayan guys, dikitan ninyo yan si Henry Di Makutak, ha? Mabait po yan. Ayan, Playlist, salamat po Miss Chai, Playlist 2021, Ging TV channel, Playlist dan Sukli. Ayan, Ging TV channel, Harang Host, salamat. Nori, Henry, OTW Idol, ayan. Sige guys, magdikitan lang kayo, ha? Pwede rin kayo, anong tawag nito? Pwede rin kayo magbartiran, anong tawag niyan? Yung may mga alagad kayo, ayan, pagdikit-dikit nyo para makarami kayo. Ayan, Playlist, MLS Honori Ovasa Vlog, ayan, sabi ni Playlist 2021. Miss Chai, Nori Ovasa Vlog, OTW, Ging TV channel, Dragon Gaming, dating dikit. Parang ibang lahi yan si Dragon Gaming, English yun. Dragon Gaming, Ging TV channel is already connected to your house before. Sultan Academy guys, ayan nagbaba si Sultan, Ging. Isa lang po account ko, host. Legit po itong account. Ayan isa lang yung account ni Ging TV. Maggawa ka ng Ging. Magawa ka ng kahit mga 5 munang account para ayan Playlist 2021 nagbaba. Henry Di Makotak, Ging TV channel. Ayan, nagbaba ng bahay. Playlist pasukli po, Sultan Academy. Ayan. Henry Di Makotak guys, palablab kay Henry. Laging nilalagas banana. Normal talaga yan na Ging, normal talaga yan. Ako man
Walang araw kung hindi ako lagasan ng tag 30 yung mababawas sa akin. Normal yan yung sa YouTube, talagang binabawasan tayo ng mga subscriber. Ayan, GM Vlog, mega shoutout sa iyo. Shared community, shared host. Ayan, maraming salamat GM Vlog, mega shoutout sa iyo. Guys, dikitan nyo yan si GM Vlog, nag-LS yan. At nangingisda ako dyan pag hindi ako busy. Ayan, Leodel DB, mega shoutout sa iyo, Leodel DB. Guys, dikitan nyo yan si GM. Marami kayong may isda doon at namimingwit din ako dyan kay GM Vlog. Ayan, Ging TV channel. Laban lang, laban. Ganyan lang talaga. Naglalagas si Lolo. Ayan, binabawasan tayo araw-araw. Ako, halos 30. Hindi na ako nakagalaw sa 7.26. Lagi na lang 7. 4 na araw na, ganyan. Ako ng 7.3. Ibabalik niya sa 7.26. Kamaya, 7.25 na naman. Ayan, Leodel TV. Ayan, Sultan Academy, Playlist 2021 done already. Nori, ayan, Henry Dimakotak dan dikit kalimbang na rin po sa'yo. Salamat GM ha. Salamat GM Vlog sa iyong ayan, Nori Ubasa. Ayan, nagbaba. Nori Vlog, ayan guys, wala vlog yung Nori. Ayan guys, Henry dan sa'yo pasukli sa Biniging TV channel. Miss Cha, ayan, Nori, Ubasa Vlog dan sabi ni Miss Cha. Ging TV channel, Sultan datin dikit. Ayan, MMD, mega shoutout sa iyo, MMD, Damsak Host. Salamat MMD. Ayan, Ging TV channel, dan na rin sa iyo, Henry. Ayan. Ayan yung mga nagbaba ng bahay, guys. MMD yan, baba mo rin yung bahay mo para makapagdikita na kayo. Parang inaantok pa ako eh. Ayan, Ging TV channel, Nori, dating dikit na rin. Sultan Academy guys, ayan, balablab kay Sultan Academy.
King TV Channel, MMD, dikit na rin, tamsak na lang mi, sabi ni King TV Channel. Ayan guys, magdikitan lang kayo guys. Ayan si Sultan. Si King TV Channel, ayan, isa lang daw yung account na gamit niya kasi di pa siya nakagawa ng iba. Ayan, Miss Chai 3, ayan, nagbaba. Yan yung may mga primer guys, ha. Tamsakan din natin yung may mga primer. Ging TV Channel, ayan, palablab din ulit kay Ging TV Channel. Andito ako ulit sa bahay mo, Ging TV Channel. Ha. Ging TV Channel, nandito ako sa bahay mo. Ha. Ayan, miga shoutout sa iyo, Maya Sarausos, Emily Sos, Lusok. Ayan, may jacket ka na, Maya. Ayan, salamat. DJ John Ray Remix. Ayan, 108 na tamsak, dikit na rin sa iyo, Ging TV Channel. Ayan, Maya, miga shoutout sa iyo, Maya. Ayan, may jacket ka na. Hindi ko alam paano i-connect host Ninja sa main. Hindi, wag mong i-connect yung Ninja sa main. Kumbaga, gumawa ka ng account mo na Ninja. Yun yung minsan, gamitin mo pamingwit kung ma-over na yung dikit mo. Maglagay ka lang ng mga video sa Ninja mo para maging legit, tapos picture. Pero yung ibababa ng Ninja mo, yung bahay na main account mo. MMD Sultan Academy dan please pasukli po. Yung Ninja mo, wag mong i-connect sa account mo kasi ibang account yung Ninja. Ikaw sa visit sa bahay mo. Ayan, Maya, nagbaba guys. Palablab kay Maya. Tingnan ko si Maya. Si Maya kamayo sa kadiin eh. Sige, kitamsakan ko iyang kanmuan. Nasa nagalahi ka ng lipat ako, Maya. Tamsakan ko, 39. Dugangan tayo ng tamsak. 39. 40. 41. Reggie Flores Remix. Ayan, 42. Ayan na, MMD Ging, yung Ninja ko doon ka nagdikit kanina. Min ko, Marites Official Bag, MMD is my Ninja. Ayan, sabi ni MMD. Brad Noel, Ging TV Channel, mayroon ko akong ibang account host, di ko ginagamit. Para magamit mo yan, uploadan mo ng mga video. Tapos, lagyan mo din ng profile picture para magamit mo din sa pamimingwit. Para maging legit na Ninja. Hindi yung Ninja na Ninja lang. May mga Ninja din kasi na legit. Kasi kung puro min account yung idikit mo, Ging. Hindi lalaki yung bahay mo. Kung iisa lang ang account mo, yung Ging TV Channel. Pagdating mo ng 1,000 na yung nadikit mo, limitado ka na lang yan magdidikit. Kaya kung puro min account, huwag mong gamitin. Balang araw, makadikit ka na lang ng 5, na-over na kagad. Kasi hindi naman dadami yung ating bahay kung hindi dahil sa mga Ninja. Kasi kung puro min channel lang yung gamit natin, tandaan nyo yan guys, kung puro min channel, hindi dadami yung ating bahay. Hindi aangat. Ang nagpapangat sa ating bahay, mga Ninja din. Kasi ang main channel natin, kung yun ang palaging ginagamit sa pamimingwit, pagdating ng araw yan, kukunti na lang yung maisda mo, 5 na lang, maglalak na yan. Ayan, Tuhog, miga shoutout sa iyo, Tuhog. Ayan, baba. Kaya kailangan mo rin gumamit ng Ninja. Mas pabor ako yung mga Ninja idikit.
Kasi mabilis dumami kaysa yung main account. Main account, siyempre, iisa lang yan eh. Idikit mo rin yung main account, pero ibig kong sabihin, gumamit ka ng Ninja Pamingwit. Kasi ang nagpaparami talaga sa ating bahay, mga ninja. Kung walang ninja, hindi lalago yung ating bahay. Ayan, tuhog. GNTV Channel, MLS, no? T. Samurai. The best music mix on JRR. Ayan, MMD. Ayan, Maya Zoros. Dana, salamat. Ayan. Try ko na host gamitin. Wait lang, saglit palitan ko. Oh, basta, pero kung maliit pa yung bahay mo, halimbawa yung bahay mo 100 pa lang, okay yung main channel ang gamitin mo. Pero kung medyo malaki na yung bahay mo, magamit ka rin ng Ninja paminsan-minsan. Pero kung ang bahay mo ay kunti pa lang, gamitin mo muna yung main channel mo para makapunta ka sa mga nag-ELS. Okay din naman gumamit ka ng Ninja paminsan-minsan kung maliit pa yung bahay mo. Ayan, Miss Chai, Maya, Sarausos, Dandikit. Kasi, ging, pag lumagpas ka na ng 1,000, tapos iisa lang ang gamitin mo, talagang mahirapan ka niyan mangisda. Wingay, Toast of Hosts, Mika shoutout sa iyo, Wingay. Ayan, Miss Chai, Maya, Sarausos, Dandikit, Premier. Ayan, Wingay Vlog. Salamat sa iyong patusok, Wingay. Ayan, Saros. Ayan, Miss Sarausos. Ayan, Miss OTW, sabi ni Maya. Ayan na ini si Juan. Masbate Remix. Boss, paano yung halimbawa kung yung ninja mo palaki ng palaki, mamonetize din ba yun? Mamonetize din yan yung ninja mo, MMD. Lalo na kung lagyan mo ng mga video, mamonetize din yan kahit ninja yan. Hindi na yan matatawag na ninja pag lumalaki na yung bahay mo, maging legit na yan. Pag lumagpas na yan ng 1,000, siguradong mamonetize na talaga yan. Mas maganda nga yung may backup account ka kasi halimbawa may ninja ka, lumalaki yung bahay ng ninja mo. Gawin mo na ring legit para ma-hack man yung isang account mo o masira yung isang account mo, mayroon ka pang reserba. Kagaya ko yung account ko, tatlo yung account ko na pinapalaki ko yung tatlong account ko. Para madali man tong isa kong account, mayroon akong backup na 2. Ayan, Simply Sell Italy. Miga shoutout sa iyo, Simply Sell Italy. Guys, palablab doon sa nakapin kay Maya. Richard, Tosok Host, maayong hapon diha. Ayan, miga shoutout sa iyo diha, Richard. Ayan, na kay Jacket. Salamat. Ayong hapon po sa iyo diha, Richard. Ayan, Tohog, Simply Sell Italy. Puntahan kita, Lloyds. Watching, sabi ni Tohog. Ayan, Richard, maraming salamat ha. Dagan salamat. Baba balay, bay. Sige, Richard. Bay, babagbalay mo, bay. Pwede. Mag-iisdaan ka diha, bay. Tohog, ayan, Simply Sell Italy dan sa Premier. Ayan, puntahan ko pala yung Premier ni Sell Italy.
Simple Cell Italy, nandito ako sa bahay mga tam, saka natin yan. Ayan na, Cell, Simple Italy. May ididikit ako sa iyo, ha? May alagad akong ididikit. Dancing with the beat with the DJ Zamora Remix. Kaya'y sumayaw. Tawad na igalaw. Kaya'y sumayaw. Ayan, Richard, nandito ako sa bahay mo. Bye, Richard, na ako sa bahay niyo, bye. Kaya'y sumayaw. Richard Magbato, ayan na ako dito sa balay, harang ka, harang. Kaya'y sumayaw. Ayan, tuhog, Miss Chay, puntahan kita, Lloyds, watching. Tuhog, MMD, MLS, almost na, ayan. Yes, padikit kay MMD. And it goes a little something like this. Tuhog, dating dikit, sabi ni Richard, ayan. Tuyo na naman ulam sa tanghalian, sabi ni... Dami na anak, bay ka ng tuyo, bay. Nakapag gulay. Kamatis din. Maya, salamat sa papinhos. Ayan, palablab guys kay Maya yung nakapin. Testingan ko lang ini Maya, testingan ko pag LS ng amasin ni na oras pag Friday. Ka-testing ako Maya ng kuan. Pag LS. Basta Bernes, amasin ni na oras Maya, ka-LS ako. Ayan, Richard dan sa nakapin. Maya, salamat sa pagpinhos. Tuhog, gamis, chay, daanan sa Lloyds. Watching, may bakas pa ako doon kasama harap. Sabi ni Tuhog. Guys, palablab din sa nakapin. Come and stay by me forever, ever. Why does he go on pretending that his love is never ending? Ayan, Bro Noel. Kada Friday ka lang sa iyo. Friday og usahay Sabado. Friday og Sabado. Kay way kanami trabaho sa iyo. Amasin ni na oras mag-ilis ako. Pero kung ordinary na adlaw, balik na ako sa Kabuntagon. Richard Tuhog, dan kita nadikitan na kay By Nights TV. Ayan, sabi ni Tuhog. Ni Richard. Ayan, nadikitan ka daw kay By Nights. Vanessa Ridula. Miga shoutout sa Vanessa. Ayan, MLS po. Ayan, may jacket ka na, Vanessa. Salamat. Ayan, pwede ka na magbaba na bahay, Vanessa. Guys, palablab sa nakapin.
Ayan, Maya, Brad Noel, Dan Palpak, sabi ni Maya. Boy band. Yeah, boy, yeah, boy band. Oh, shit. Check. Here we go. Bahay kubo, ito'y kahit kunti. Ayan guys, magdikitan lang kayo guys ha. Ayan na, Vanessa, pwede ka na rin magbaba ng bahay. Singkamas at sa tatalong. King TV Channel, Tohog MLSO, dikit na tayo. Ayan sabi ni King TV Channel. Ale-ale na mamangka. Basta kayo. Tohog, okay, Richard, punta ka rin sa LS ko. Ayan, Vanessa, Dan Paul Paksa nakapin. Ayan, Vanessa, puntahan ko muna yung bahay mo, Vanessa. Si Pinay, ang laki na pala ng bahay mo. Sige, may bibigay lang ako, Vanessa, ha? Panoorin ko muna, Amazing Happy Valentine's Based on World Valentine's Moment and itin. Lagi na ng bahay pala ni Pinay. Pinay Live in USA. Guys, dikitan nyo si Pinay. Pinay Live in USA. May didikit ako sa iyo, Pinay. Apat. Dalawa yung legit na account. Tapos dalawa yung ninja. Para makapunta ako sa bahay mo. Salamat, Vanessa. Guys, palab-lab kay Vanessa. Vanessa, Pinay Live USA. Sana ginto. Ayan, puntahan ko ulit si Pinay. Panoorin ko lang. Babae sa Ayan, Pinay, nandito pa ako sa harang mo ha. Vanessa. Harang. Ako ay may lobo, lumipas sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Alright. Guys, dikitan nyo yan si Vanessa. Mahigit 100 na yung bahay niya, 113K. Wow, ang laki na ng bahay. Congrats. Bakit naging ibon yun? Napindot ko. 1, 2, 3. Asawa ni Marie, araw gabi, walang panty. Beep, beep, the small jeep is running down the Fly, the butterfly in the garden is flying high. In the meadow, is break it flying down. low. Pwede sa pwede po siya di ka masente. Ako mo di karabaw di batuten. Alright. Sipit na binilipit, gintong pilak na mumulaklak sa tabi. Ayan, dito ako ulit sa bahay ni Vanessa. Alright. Ako ay may lobo, lumipas. Ayan, Vanessa, nandito ako ulit sa bahay mo. Ma'am Vanessa, ha? Pinapanood ko lang yung mga harang. Sayang ng pera ko, pinili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Plain rice, fried rice. Sana makaabot tayo dyan sa ganyang kalaki na bahay ni Vanessa. Masaya na tayo niyan. Alright. Pero ang hirap abutin ng ganyan subscriber karami. Fried rice. Nag-LS Case. Nag-LS din guys si Ma'am Vanessa. Ayan, Pinay Live USA. Dikitan nyo guys. Take the ribbon from your hair. Vanessa, ayan, nandito ako ulit sa bahay mo, Vanessa. Praying so Ayan, harang ulit, harang. Ang apat ko sa'yo. shadows on the wall. Come on, lay down by my Guys, dikitan nyo yan si Vanessa guys para makapunta din kayo sa kanyang LS. morning light. And I'm asking if you're tired. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. Ayan, pabakas mo guys, please contest po yun na video, padamihan ng comment please. Ayan, sabi ni Vanessa. Mag-comment na lang pala ako, sayang yung ano ko kanina, hindi ko na-comment. I-comment ko itong And tomorrow I'll come time. And it's sad to be alone.
I'm asking if you're tired. Help me make this right. Ayan guys, babakas lang kay Vanessa. Ayan, Pak Village, mega shoutout sa iyo. I don't try to understand. Like and comment guys, sabi ni Vanessa. Pinay Life USA. Love tonight, I need a friend. Cicak-cicak di dinding. Hey. Diam-diam merayap. Datang Ayan, Ging TV Channel, Vanessa dan dikit, sabi ni Ging TV Channel. dia langsung ditangkap. Ayan, Brad Noel. Guys, balablab din kay Brad Noel. I don't try to understand. Ayan, baka hindi nyo pa guys kalablaban si Brad Noel. Balablab din dyan. Love tonight, I need a friend. Take the ribbon from your hand. Shake it loose and let it Ayan, Ging TV Channel, nagbaba din ng bahay. being soft upon my skin. Like the shadows on the wall. Come on, lay down by my side. Feel the early morning light. And I'm asking if you're tired. Help me make it through the night. I don't care what try to run. I don't try to understand. Let the difference Ayan, Maya, Pak Dan, Pak. love tonight and Pak Village, ayan, please return the house of Maya. Nakapin yung bahay ni Maya guys. Palablab sa nakapin. March Vlog, ito host yung isa kong account. Sige. Bigyan natin yan ng jacket. March Vlog, ayan, sige. Pwede mo rin yan gamitin, tapos yung main account mo yung ibaba mo. come on, lay down by my side. And tomorrow, Vanessa Dan Pak, Ging TV Channel. and I'm asking, Tingnan ko nga si Ma'am Vanessa. help me make Idikit ko yung main channel ko. Hindi ko pala nadikit yung main channel kay Ma'am Vanessa. I don't I don't 170 thumbs up. Ayan, bill all na kita Ma'am Vanessa ha, yung main channel ko. Ayan, March Vlog, Ging TV channel po ito host. Sige, Ging. Please like and comment guys, sabi ni Vanessa. diam-diam March Vlog, paano pagbabahos? Ano ba yung gamit mo? Cellphone? Pag cellphone, pumunta ka muna dun sa main channel mo. I-search mo sa YouTube ka pa rin, pero i-search mo yung pangalan ng main channel mo. Tapos hanapin mo yung video mo kung saan yung ibaba mo. Di ba may share? Share na nakalagay doon, like, tapos comments. Pindutin mo yung share, tapos copy link mo. Pag na-copy link mo na yon, pagpunta mo dito sa akin, i-paste mo na lang. Copy-paste mo na lang. Tapos punta ka sa bahay ko, pag ibaba mo yung main channel mo, i-copy-paste mo lang. Ang maababa yan ay ang main channel mo. CP, ayan o. Sige, i-search mo yung Ging TV channel mo. Kung ano yung bahay na ibaba mo, i-click mo dun. Tapos, may nakalagay naman sa share. I-share, tapos naka-copy link mo na yon. Pagdating mo ulit dito sa bahay ko, mo lang, i-copy paste mo na lang. Yung main channel mo pa rin ang nabababa. Ayan, mega shout out to you, Honey Vlog. Hello my friend, how are you? Good night, 11:15 p.m. California. Ayan, thank you so much, Honey Vlog. Mega shout out to you. And nag-LS yata. Nag-LS yan si Honey Vlog. Honey Vlog, thank you so much for coming. And good evening. From California. Park Village.
I get to sleep. Okay, okay. Ha? Honey Vlog, ayan. Thank you so much. Okay, good night. Thank you, thank you. Ayan, Park Village. Guys, please connect. Tomorrow out of time. Love guys, nakapin. And I'm asking if your time. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I don't try to understand. Let the different take tomorrow. Love tonight, I need a friend. Cicak-cicak di dinding. Hey. Diam-diam berayap. Datang seekor nyamuk. Dia langsung ditangkap. I don't care what's right. Oh, yeah. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Not to let I need a friend. Cicak-cicak di dinding. Hey. Diam-diam berayap. Datang seekor nyamuk. Dia langsung ditangkap. I don't care what's right. Oh, yeah. I don't try to understand. Ayan guys, balablab sa nakapin. Here's a song coming from Blue. Tuhog, ayan, Dragon Gaming nyo video. Dragon Gaming, I'm here in your home watching, sabi ni Tuhog. Tubo, ito'y kahit punti. Halaman doon ay sari-sari. Check it out. May singkamas at saka Ayan, March Vlog. Tingnan ko nga March Vlog, yung binababuong tama na. mani Ayan, tama yan, March Vlog. na mamangka. Oh. Basta kayo'y yaring bata. Pagdating mo sa Maynila, Tingnan ko nga yung isang account ko, March Vlog. palit mo ng mantika. Here we go. Penten ni Sara, penti kutsilyo di alkasen. How di karabaw di batutin. All rise. All rise. Sipit na bibilipit. Itong pinang namumulaklak sa tabi ng dagat. Ayan, Aguinaldo, Dina, good afternoon po. Miga shout out sa iyo, Aguinaldo. Ayan, March Vlog. Ging, ayan, nandito ako sa bahay mo, ha. Panoorin ko lang, may panoorin lang ako na video. Sa LS, upcoming. Ayan, sige, nandito ako ulit sa bahay mo, Ging, March Vlog. May kalbong bakla. Ingat ka, baka kamat. Sisirit-sit, alibang-bang. Sa laginto, sa lagu. Ayan, Aguinaldo, Dina, host, patamsak ko. Sige. Ibaba mo yung bahay mo, tamsakan natin. Bumiri. Good afternoon po, ayan. Good afternoon sa iyo, Aguinaldo. Ayan, magandang tanghali po dyan sa Pilipinas. Sige, nandito ako sa bahay mo, Aguinaldo, Dina. Sa ikang pera mo, pinili ng lobo. May didikit ako sa iyo. May hindi pa pala ako nakadikit. Nandito ako sa bahay mo, ha. Check this out. Ayuda sa iyo to, ayuda. Panoorin ko lang tong Dinner Sushi Express. 1, 2, 3. Asawa ni Marie. Tuhog, ayan, Maya, March, Tusok. Guys, balablab sa nakapin. Thank you, welcome. Sige, baba ka lang dyan ng bahay at makipag-isdaan. Dragon Gaming, guys, new video. Aguinaldo, yeah po, salamat to. Ayan, sige. Welcome. Sa tabi ng dagat. Alright. Ako ay may lomo, lumipat sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Alright. Sayang ng pera ko, pinili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Plain rice.
fried rice. London Bridge is falling down, falling down, falling down. All right, all right. Baba Black Sheep, have you any wool? Yes sir, 3 bags full of rice. Fried rice, I rest my case. Here's a song coming from Blue Boy Band. Boy Band. Here we go. Bahay Kubo. Ayan, Maya Aguinaldo, Dan Paul pa kasabi ni Maya. Guys, yung nakapin natin, nandyan yung bahay ni Maya. Check it out. May singkamas at sa katalong. Sigarilyas, May labas pang mani. ale-ale na mamangka. Basta kayin yaring bata. Pagdating mo sa Maynila, ipagpalit mo ng manika. Here we go. Pen ni Sara, pen ni Kutsilyo, di Alcacen, how di Carabao, di Batutin. All right, all right. Sipit na bibili, pitong pinang namumulaklak sa tabi ng dagat. All right, I rest my case. Check. Tong pakitong kitong. Alimango, doon sa dagat. May mata pa. At may kalbong bakla. Ingat ka, baka kamat. Sitsiritsit, alimbang-bang. Sa laginto, sa lagubang. Ang babae sa lansangan. Kung bumiri, parang tanda. Ako ay may lobo, lumipas sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Ayan, Aguinaldo Gaming, dating dikit po. Ayan, Mars Vlog, Aguinaldo, Dan sa pasukli na lang. Ayan, Aguinaldo, Dina, Mars Vlog, OTW. Alright, check this out. Monkey, Annabelle. How many monkey did you see? 1, 2, 3. Asawa ni Marie, Araw, gabi, walang panty. Beep, beep, the small jeep is running down the Fly, the butterfly in the garden is flying high. In the meadow, break it down. Pen ni Sara, pen ni Kutsilyo, di Alcacen, how di Carabao, di Batutin. Alright, sipit na binilipit, gintong pilak na. Ayan, Aguinaldo, Dina, Mars Vlog, Dan. Alright, ako ay may lomo, lumipat sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Alright, Richard, guys, please connect the house. Pakunik, guys, sa balay ni Richard. sa pagkain sa anak, nabusog pa ako. Plain rice, fried rice. London Bridge is falling down, falling down, falling down. Alright, Baba Black Sheep, have you Music is the only thing you... Music is the only thing you can love without breaking your heart. DJ Jasper. Kumusta ka na? Ako ba'y iniisip pa? Aguinaldo, Richard, OTW, ayan. Hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away. Guys, balablab kay Richard. Bisaya na, guys. Bisaya na sa Richard. Ayan, lablabin nyo, guys. Baby ko, Para makadalaw din kayo sa bahay ni Richard.
Ayan, nag-ELS din guys si Richard. Lablabin nyo guys sa Richard para makadalaw tayo sa bahay ni Richard. Baby ko, Bye, Richard. Na ako ihatag sa imo. Ikaduha, bye. Tambayar ako diri ho. Sige, bye. Salamat. Napa ko sa harang, bye. Napaday ko wala na dikit sa imo. Sige. Salamat, bye. Aguinaldo, ayan dyan, Richard, sarap ng sausawan. Sabi ni Aguinaldo, Dina. sa ating dalawa, kung sa tingin mo ay ikaw, baby, pinatawad na kita, at kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Ayan, saan ka ngayon, host? Ayan, nandito ako sa Saudi, Aguinaldo. Nasa Saudi, Hael. Ayan, binabati ko rin pala yung mga nanonood nating mga kaibigan ngayon na nandito sa Hael, Saudi Arabia. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat, lalo na yung mga followers ko dyan sa OFW Filipino Vlogger. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa ating mga kaibigan dito sa Hael. Ayaw na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan, Ginaldo, saan ka ngayon? Ayan, March Vlog, Richard, Dan, tamsak sa'yo. Pagkitam, share na rin po. Ayan. March Vlog, natuto na si March Vlog magbaba ng bahay. Sige, March Vlog. Guys, balablag sa nakapin. Ayan, Dragon Gaming. patawarin mo ako, baby ko. Music is the only thing you can love Patawarin mo. without breaking. Ayan guys, magdikitan lang kayo guys ha. Yung mga hindi pa nakapagdikit dyan. Ginaldo, nice ng voice nyo po, host. Nababol pa kayo na salamat Ginaldo din. Ayan, tuhog. Guys, palablab kay tuhog. Si Tuhog, si Indiana. Guys, nag-LS yan si Tuhog. Lablabin nyo guys si Tuhog. Ay, maraming isda din dyan. Namimingwit rin ako dyan kay Tuhog. Ayan, March Vlog, ikaw nagturo sa akin, no? Ayan, first time. Ayan, salamat. Ayan, Tuhog, March Vlog, puntahan kita, Lloyd Sumatsing. Aguinaldo, good PM, Tuhog. Ayan, si Tuhog, guys, nag-LS yan na araw-araw yan nag-LS. At maraming isda dyan. Minsan pag hindi ako busy, nakakapamingwit din ako dyan kay Tuhog. Namimingwit din ako dyan kay Tuhog. Ginaldo, single kabahos. Wala na, may asawa na ako, Aguinaldo. Tuhog, ba trip ko si Hos. Ayan, sabi ni Tuhog.
Oh, yeah. Dahil ako nakatali na. Ayan na. Si Aguinaldo tuloy. Ayan na. Sige Aguinaldo, makipag-isdaan ka dyan. Ha? Hindi na ako single, may asawa na. Marge, si Tuhog lagi ako sumasali sa kanya house. Paggising ako sa umaga, nakikita ko agad si Tuhog. Nag-elis yan si Tuhog. Minsan namimingwit ako dyan. Sa akin Ayan na. kang napamahal. Pupunta ako dyan kay Tuhog pagka hindi ako busy. Nakikita ko yan, nag-notify sa akin yung kanyang mga LS. Ating gagawin na malimit ka. Kaya pag nagdidikit kayo guys, kailangan i-notify nyo talaga. Bill all. Ayan, i-bill all nyo para anong tawag nito? Pag nag-LS sila, mapuntahan nyo. Tumawa tuloy si Aguinaldo din. Aguinaldo, ayan, okay lang. Tuhog. Guys, dikitan nyo rin yan si Aguinaldo. Na mahulog ang puso ko sa'yo sinta. DJ Rodel loading. Nalibat ko gabi, dami rin tao. Ayan, sabi ni Tuhog. Maraming tao dyan kay Tuhog. Kato gani nga, pagkuan mo, kung si tawag na. Pag ilis ni mo, ni Agi, daghay tao dito eh. Aroy Mix Club DJ. Tulungan mo Daming tao dyan kay Tuhog. Pag anuhan mo, kung paano. guys, dikitan nyo rin yan si Aguinaldo din. Paano ko may sa tabi itong nararamdaman Kaso lagi ka sa lagas ni Lolo sa view, grabe. ko sa'yo. Yung halimbawa, yung view mo 500. Pagkatapos mo mag-LS, 500 na kita mong view pagka ginabukasan. Pero normal na yan. Ang matira na lang, mga 200 na lang. Halimbawa, 1,000 yung nanood sa'yo nung matapos ka mag-LS. Kinabukasan, ang matira na lang, nasa 500 to 400. Ayan, thank you sa pag-pin. Ayan, Tuhog. Normal yan, Tuhog. Talaga, nababawas yung natin. Yung, anong tawag nito? Yung mga view natin. Halimbawa, 1 plus yung view mo nung nag-LS ka. Pagkatapos mo, mga after lang ng isang araw, ang matira niyan ay mga nasa 600 to 700 na lang. Di ko maiwasan Normal yan. ang puso ko sa'yo sinta. DJ Rodel Remix. Ayan, Marge Ulag, thank you all sa pagpin. Kagabi, 774. Ambot lang ko niya, 100 plus na naman. Sige lang, Tuhog. Ingana yun na, ingana. Ang ato mga view, basta ingana, mga halimbawa 500, 700. Ang mabili na nasa 300 na lang, mga usahay 400 o matsambahan. Basta G. Mubawas ang atong mga viewer. This is the mix of DJ Rodel. Ayan, Tuhog.
Freeport, kinuha ni Lolo gabi. Grabe, oy, kalagot. Sakto-sakto tuhog. Freeport talaga yung kukunin ni Lolo. Yung maiwan pala sa atin, Freeport. Halimbawa pala yung, yun nga, tama ka. Halimbawa pala 600 or 500 yung manood sa'yo pagkatapos mo ng LS. Ang maiwan na lang yan, mga nasa 200 na lang. Sige lang, okay lang yan. Ayan, Aguinaldo, ayan, dugay ka di naka-LS host. Dugay ko wala naka-LS kaya katong una nga mga bulan na nabisi ko sa basketball diri sa Hail. Karon wa anay basketball kay si tawag ani nang balik na pud sila stricto sa kanang nilagi ato na hitabo ron sa mga virus. Aning nag-social distancing na pod mao nga naundang na pod ang dulag basketball diri sa Hail. Atong YouTube na ako, napabayaan ako, wala na ko maka-LS. Ayan Dragon, ayan March Vlog, binawasan din pala pati viewer. Kala ko bananas ng lagas. Mas matindi nga yung bawas sa March Vlog ng viewer. Halimbawa, yung viewer mo pagkatapos mo mag-live, nasa 500. Minsan nga, kung mamalasin pa talaga, mga 150 na lang maiwan eh. Minsan nga, 200 na lang. Ayan, Tuhog, sige mangisda ni mo sa una. Tingala ko, wala ka na nag-LS. Katong November, katong 2021, ganiagi. Panagsa na lang ko ato maka-LS. Katong sa December, marag katulo na lang ko maka-LS ato. November, mga marag kalima, apot ko siguro ko maka-LS sa November. Tapos wala na din ko LS. Ito ang akong WH na mula. Ni Daon ang ako WH. Karon busy man gud usahay mig trabaho na ay overtime. Mao di ko maka-LS. Sa nami overtime, wala, sigurado na wala ko LS. Pero basta na ako'y bakante nga oras, sigurado na mag-LS ko basta na ako'y bakante. Daghan ka tao sa una ato host. Sa una daghang ko'y tao nga manganhi sa LS nako, kaso basta muundang ka og LS, mawala kay ang uban wala naman makabalong nag-LS ka. Abi siguro wala na ka nag-LS. Sa una daghan tay ang ako mga amigo pod, ang uban wala na pod sila mag-live, wala na mag-LS. Daghan ako mga amigo nga wala na nag-LS pod, kanang murag nawadaan sila gana ba. Base busy lang pod siguro sa trabaho. Ako mga amigo nangundang na po sila LS. Mao nga dili na sila kasuroy diri kay ambot la wa pa pud may makapangutana ug unsay hinungdan nga nung wala na po sila mag-LS. Pag muundang ing ana jud mahitabo. Mao Tuhog. Pag muundang ka ganig mga usa ka bulan dili ka mag-LS. Unya mo balik kag LS. Mawad ang yung kay tao, wala na mo tanaw. Mga kinahanglan og naa kay channel sa YouTube. Kaso lagi pod, importante man pod ning ato lagi trabaho kay sa YouTube. Music is the only thing you can love without. Mga umundang kag LS, mao na hinungdan nga mugamay ang imo mga viewer. Kinahanglan na LS gyud ka og naay time. Sige lang kay mamalik raman to gihapon sila puhon. Mamalik og makabalo nga nagsugod na pug og LS. Mamalik na to sila. Bawat oras lagi ka puso't isipan.
kalungkutan di may wawagi, ikaw ang hinahanap at natulala at lumuluha. Pilit man tayo'y nagkalayo, aking minamahal. Hirap ng buhay, di naman magkahiwalay. Tangi kong hiling, huwag mo sanang limutin ang masumpaan. Ikaw ay babalik. Ayan, pagmuundang inga ng Jud, pareha kay Imidan, wala na po tao, naundang daw niya. Oo, sa Imidan Mendoza, wala na gyud ko kakita og kuan. Wala na ko makakita sa iya ba nga nag-ilis. Samantala, sa una si Imidan Mendoza, og moadto kog balay, mangisda ko sa iya, grabihag tao dito sa iya. Murag dili na makakuan ba ang daghan tao. Sunod-sunod ang baba, maglibog ka og asa ka mangisda kay paspas kaayo ang baba sa mga link. Mao na hinungdan lagi tuhog og muundang ka og mag-ilis. Ya ang mga tao nga ni naanad sa imo mag-ilis. Tapos muundang kag mga usa ka bulan, mawad-ang gyud kag tao. Parehan ako ni undang ko ana. Igamay gyud. Parehas kay Imidan wala nang pud tao. Undangan daw niya. O na undangan nagkita mi ni Imidan katong asa mi nagkita nag-ilis. Nag-ilis ko tong usa ka adlaw siguro to. Ni sulod si Imidan maulag ito ingon niya ni nakaundang siya ilis. Mao nga wala pud nang ko makita ang iya LS. Sige lang mangisda ta kanunay host para sa bisita. Lagi. March Vlog pareha lang sa negosyo di ay na host kung close open mawala imong mga customer. March Vlog maunay. Oh, sakto. Maunay timan-an mo puhon og mag-LS na ka March Vlog. Basta na akay time, ayaw gyud undangi. Sunod-sunod gyud ang LS nimo. Kaya maundangan gani nimo bisag duha ka semana lang, tulo ka semana di ka ka LS. Mawad ang nagka-customer. Mawad ang customer niya wala mo anhi kay siyempre ang uban wala na makabalo nga mag-ilis ka. Music is the only thing you can love without breaking your heart. DJ Arnie. Slow Jam. March Vlog, salamat sa impuhos. Lagi puhon kay mo mag-ilis man ka March Vlog ug mudako na nagbalay nimo. Pero bas na maka 500 na kagbalay, sugdi na nag-LS para dako ng WH na nimo. Ayan naghulat ang pagsugod kag LS, pag maka 500 na ng balay nimo, sugdi nag-LS. Ang WH mo importante. Tuhog nakasulod pod siya sa ako, maupod istorya niya nako naglisod sa og bangon. Mao lagi maglisod tag bangon og muundang kag LS oy. Alang di na takahabol ba? Di na takahabol. Sige lang kay pag mag oras-oras maka-LS na ta, mataghan na ta. Isi nga na ba dahil na host? O nga na, March Vlog. Mas lisod pangitaon ang WH, ang watch hour, ang banana, ukira na. Basta pag abot ni mo, 500 na ng balay ni mo, sugdi na nag-LS. Ayaw naghulata nga o sa kalibo pa bago ka mag-LS. Kinahanglan 500 na ang imukuan, sugdi na silent LS o mag-LS ka. Importante na IWH nga nagsulod sa imo. Para pag abot nimo sa 1,000 ang imo balay, gamay na lang ang WH nga kulang nimo or ma-WH ka.
sa aking Ayan po Sanggala, tamsak dikit host. Miga shoutout sa iyo po Sanggala. Salamat. piling ko. Ako sa una, murag 600 to ako. Balay nagsugod na ko gilis. Ako'y yung iyo, sinta, mahal kita. Ayan po Sanggala, salamat ha. May jacket ka na po Sanggala. Ay panalangin ko, sana'y magkamalayo. Oo, 500 na po na Hindi na mas maayo ganino magsayo kag sugod og gilis. sa ngiti mo ay This is Team Oro of Aroroy Mix Club DJs. karaniwan mo, di pa rin magbabago. Ibig na ay nakalaang para sa'yo, kahit na malayo ka. Ayan, Kadigs TV, may shoutout sa iyo, idol. Kadigs TV, hello po. Ayan, salamat Kadigs TV. Nagbibigay sila, DJ Rodel Caparillo. hindi na kailangan mamamba sa piling ko. Dahil ka pa ang pag-ibig ko sa'yo, ako'y yung iyong sinta, mahal kita. This is Mabito Lizelle of Barangay Malubago. Araw at gabi, Ayan, Kadigs, salamat Kadigs. Ayan, pwede ka magbaba ng bahay mo, Kadigs. Ayan, dikitan mo yan si March Vlog, maliit pa yung bahay niya. Puntahan nyo rin yan si Tuhog para makadami kayo ng isda, guys, kay Tuhog. Ayan, dyan, maganda mamingwit dyan kay Tuhog. Marami kayong may isda. sa ngiti mo ay tamis. DJ Rodel Lodi. Araw at gabi ay panalangin ko, sana tayo magkakalayo. Walang sandali, hindi na Ayan, Kadigs TV, guys. Balablab kay Kadigs TV. sa ngiti mo. Araw at gabi ay panalangin ko. Liit pa pala yung bahay mo, Kadigs. Sadlit, ha? Ayan. Liit mo na bahay ni Kadigs. Kadigs, ipipin muna kita. Palitan ko muna si March Vlog. Maliit pa yung bahay ni Kadigs. Kadigs, nandito ako sa bahay mo, Kadigs, ha? Pusanggala, may jacket ka na, Pusanggala, ha? Kahit si Pusanggala, wala pa siya. May jacket na si Pusanggala. Galing mo pala mag-ML, Kadigs. Kadigs TV. The best as all you know, but we will give you the heart. Yung mga kasama ko sa trabaho na adik sa ML. Slow jam republic. Music is the only thing you can love without breaking your heart. DJ Dino Remix. Dagan pa ko dapat malaman sa YT host. Sige lang. Pag-aralan. Kuanan pa mo na ang diskarte sa YT. Yun ba, pag-aralan mo muna yung diskarte sa YouTube. Pag natutunan mo na yan, pa isa-isa. Ganyan lang talaga, mag-umpisa tayo sa nahihirapan. Daghan pa ko na lang, ayan, maglisod na sa una, maglisod, pero sunod, mabalanay mo na ang diskarte, dali na lang na.
Mark sa Kadigs TV Dan. Ayan. Sadit lang guys, inom lang ako ng tubig ha. Medyo nauhaw ako. Halos gabi-gabi ang lagi kong pinarasan. Makapiling ka muli at sana'y di na magtagal. At ang tanging ko sa puong may kapal. Huwag sanang matusok doon ang aking mahal. Miss na kita. Sana'y ganun ka rin, sinta. Miss na kita. Sana'y ganun ka rin, sinta. Mga pangako mo, huwag sanang magbago. Yan ang aasahan ko. Ayan, March Vlog, Dan, sabi ni Kadigs TV. Yan ay aasahan ko. Hi there. Here's a song coming from Blue Boy Band. Alit man ang bahay ni Kadigs guys. Ayan, bibigyan ko muna si Kadigs. Nandito ako ulit sa bahay mo, Kadigs, ha? Titingnan natin. Ayan, nandito ako sa bahay mo ulit, Kadigs. May bibigyan ako sa iyo ulit, ha? Halaman doon ay sari-sari. Check it out. May singkamas at sa katalong. Sigarilyas, may labas pang mani. Ale-ale. Ayan, Maria Teresa Rivera, good morning. Ayan, good morning. Kadigs, salamat po. Welcome, Kadigs. Ayan, dito pa ako sa ML. Galing mo maglaro ng ML, ha? Here we go. Pwede Sara, pwede Kutsuyo, di Alcacen. How di Carabao, di Bagutin. All rise. All rise. Sipit na bibilipit, itong pinang nagumulaklak sa tabi ng dagat. All rise. All rise. I rest my case. Check. Tong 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 tong. Tong tong pakitong kitong. Alimango. Doon sa dagat, may mataba at may kalbo. Ayan, Kadigs, nandito ako ulit sa bahay mo, Kadigs, ha? Baka kamat, Ayan, sa bahay mo ulit, Kadigs. bang bang, sa laginto, sa lagoon, Ayan, panoorin ko lang tong ML na laro. sa lansangan, kung bumiri, parang tanda.
Ako ay may lobo, lumipas sa langit. Di ko na nakita, pumutok na pala. Alright. Alright. Sayang lang pera ko, pinili ng lobo. Sa pagkain sana, nabusog pa ako. Alright. Alright. Check this out. Monkey, Annabelle. How many monkey did you see? 1, 2, 3. Asawa ni Marie. Araw, gabi, walang panty. Beep beep, the small jeep is running down the Fly, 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 the butterfly. In the garden is flying high. In the meadow, break it down. low. Pwede sa pwede kuchilyo di amasen di aumaw di karabaw di batutin. Alright. Alright. Ayan, Kadigs, dahil na yung ayuda ko sa'yo ulit, ha, Kadigs. Gintong pilak na mumulaklak sa tabi ng dagat. Alright. Alright. Ako ay may lobo, lumipat sa langit. Ayan, maraming salamat sa inyong pagdikitan dyan, guys, ha. At tuwing Friday lang ako nag-LS ng ganitong oras. Ang aking normal talaga na LS, Saudi time, alas 7 ng gabi. Pilipinas time, 12 a.m. Ayan, tuwing Friday lang, Friday at saka Saturday. Ayan, maaga ako mag-LS. Pero kung mga ordinaryong araw, madaling gabi ako mag-LS dito sa Saudi time. Ayan, ganitong oras lang ako nag-LS ng medyo maaga-aga. Fried rice, I rest my case. Take the ribbon from your hand. Ayan guys, hanggang dito na lang muna ako, ha. Maraming salamat sa inyo kasi Praying so may trabaho na ako maya-maya. Kakain pa lang muna ako. May meeting kami mamaya. Ayan, Kadigs TV, March Vlog, Teresa. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat po sa inyo, ha. Hanggang dito na lang muna tayo, guys. May bukas ulit pag ganitong oras. Susubukan na natin mag-LS. Pero ang aking LS talaga ay alas 7 ng gabi, Saudi time. Ayan, yan talaga yung aking LS, alas 7 ng gabi, Saudi time. 12 a.m. Pilipinas time. Ayan, maraming salamat sa mga nagpunta. Ayan, thank you so much sa inyo. Ayan, kita-kita na punta pohon. Ayan, maraming salamat po sa payoda. Sige, Mars Vlog Kadigs. Salamat. Kita-kita tayo sa bukas. Hindi ako makailis ng gabi kasi may trabaho kami mamaya. At saka bukas may trabaho rin kami bukas ng gabi. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Ayan, hanggang dito na lang ako. God bless sa mga Bisaya diha. Daghang salamat ug maayong buntag, maayong hapon kaninyong tanan.